Anong gi... Mm. Di niya na ituloy yung dapat sabihin at mabilis sinelyohan ng binata ng halik ang kanyang bibig. Tinulak niya ito ngunit parang bakal tong dinatinag sa kinatatayuan. I miss you. Anas ng binata sa pagitan ng paghalik sa dalaga. Lalo lamang na ini si Rosalind sa narinig. Kahit nadadarang sa halik nito nang ibabaw ang galit na nadarama. Kinagat niya ibabang labi nito pang pakawalan siya. Dinilaan ni Spencer ang labing dumugo kasunod ng pagpunas gamit ang daliri. Di niya napaghandaan ang ginawa ng dalaga. Hayop ka. Wala tayong relasyon para likan mo ko kahit anong oras mong gusto. Angil niya sa binata habang pinupunasan ng nabi gamit ang likod ng palad. Nandiit ang medyo singkit ng mga mata ni Spencer at tiniyang makalit sa kinaupuan ng dalaga. Then madadain ko ang kasal natin upang magkaroon ng relasyon. Jerk, hindi hindi ako magpapakasal sa isang tulad mo at ayoko nang maranasan muli ang dinanas ko sa noon. Biglang lumambot ang mukha ni Spencer at nasaktan. Di niya alam paano burahin ang sakit na dinulot niya sa dalaga noon. Hindi hindi mo ako magagamit para sa pansarili mong interes sa kumpanya. Mula nang tinulak ang binata ngunit niyakap siya nito. I'm sorry please, give me another chance. Natigilan si Rosalind sa bigla ang pagbabago ng mood ng binata. Nagpumigla siya para makawala sa yakap nito, ngunit lalo lamang hinigpitan. Hindi kita masise kung yan ang tingin mo sa akin ngayon. Alam kong hindi ka rin maniniwala kung sasabihin kong pinagsisiyan ko ang ginawa ko noon sa'yo. Lalo na ang pakikipag-divorce. Gustong maiyak ni Rosalyn at nainya sa sarili. Talang tiunting natitibag ang pader na iniharang niya upang di makapasok muli sa puso niya ang binata. Maniwala ka sa hindi. Mula nang umalis ka sa buhay ko, naging hungkag ng pakiramdam ko. Sinunghaling? Pinalo niya nang na para sa dibdib ng binata ngunit ayo pa rin siyang pakawalan. Please, hayaan mo akong patunayan sa iyo ang sinceridad ko. Hayaan mong patunayan ko sa iyo na nagbago na ako. Inahanap kita noon ngunit magaling kang magtago. Para ano pa? Sa tingin mo maniniwala ako sa iyo na mahal mo ko, kaya gusto mo akong pakasalan? Nang uuyam at malamig niyang tanong sa binata, dahan-dahan binitawan ni Spencer ang dalaga pero hindi lumayo. Kilala mo ko, Rosaline. Hindi ako titigil hanggat di nakakuha ang gusto ko. Akin ka lang at ako lang lalaking mamahalin mo. Nababaliw ka na. Kahit kailan hindi mo ako ginusto. Binigyan kita ng maraming chance noon at umaasang mamahalin mo rin. Pero puro pa sakit lang binigay mo sa akin. At ipinamumukha sa akin na wala akong halaga sa buhay mo. Nagnalit ang ngipin ni Spencer at naikuyam ang kamao. Lahat ng pananambatan ng dalaga sa kanya may katotohanan. Nagawa pa niyang mambabae noon ng umalis ng bansa si Athena. Nang araw na higit kitang, kailangan tuluyan mo akong Kahit tumawag at nag-message ako sa'yo noon, hindi ka naawa sa akin. Hindi mo rin naisip ako na sa ospital para alamin ko ano nangyari sa akin. Tigagal na napatitig si Spencer sa dalaga na ngayon lumuluha dahil sa galit sa kanya. O, oh, ospital? You never cared about me, Spencer. That day halos mawalan ako ng pag-asa at wala ko natanggap ng message o tawag mula sa na nasa ospital ka? Natawa si Rosalyn habang patuloy tumutulong luha sa mata dahil sa galit. Kailan ka ba nag-response sa message ko o sumagot sa tawag ko sayo. sa iyo? Bumalatay ang samot saring emosyon sa mukha ni Spencer habang nakipagtitigan sa dalaga. Bigla siyang naguluhan. Alam niyang hindi niya ugali mag-reply sa message ng dating asawa noon. Pero lahat ng message nito binabasa niya at wala siyang natanggap na ganong message. Kahit malamig ang pakitungo niya rito noon, hindi naman niya matigas ito kapag may sakit na malala. Kaya wag kang umasang may babalik pa ang dating pagmamahal ko sa iyo ngayon. Spencer, hayaan mo na ako kay Marvin. Galit na lamayo si Spencer sa dalaga. Ano nangyari sa iyo noon at nao sa ospital ka? Hindi na mahalagang malaman mo at ayoko na rin balikan. Umalis ka na at marami pa akong kailangan gawin. Matigas niyang pagtataboy muli sa binata. Aalis ako ngayon. Pero asahan mong hindi kita bibitawan? Kung ayaw mong sabihin ang dahilan ng pagkakaospital mo noon, ako ang aalam. Ani Spencer bago nagmamadaling dumabas ng opisina. Biglang kinabahan si Rosalyn sa banta ng binata. Natatakot siyang malaman itong dahilan ng pagkaospital niya noon. Gusto niyang sisihin ang sarili ngayon kung bakit nasabi pa niya tungkol doon pero napaisip din siya. Kung totoong hindi nito natanggap ang message niya. Pero tinawagan ko siya at kinansilan niyang tawag ko that day. Kausap ni Rosaline sa sarili. Nasa bunutan ni Rosaline ang sarili dahil nagpadala sa bugso ng damdamin kanina. Kung totoong hindi nabasa ng binatang message niya noon, tiyak na magpapainbestiga ang lalaki. Pero imposible dahil hindi siya na ng tinawagan noon. E, hindi dapat ako matakot. Burado ng record ko noon sa ospital kaya't malabong malaman niya ang naging findings ko noon. Pampakalma ni Rosaline sa sariling kalaoban. Pagkalabas ni Spencer ng opisina ni Rosaline, Agad niyang tinawagan si Ray at tinitusan tong tingnan ng mga hospital na malapit sa lugar nila. Hanapin ang record ni Rosalyn noon. Sir, hindi po imposible sa dati ninyong asawa na barahin ang medical record niya sa isang hospital noon. Kung naalala niyo po, wala siyang record kung saan siya ng nasakyan ng taxi noon. Natigilan si Spencer nang marinig ang sinabi ng katiwala. Kamuntik na niyang nakalimutan ng tungkol sa bagay na iyon. Mabilis niyang pinutol tawag kay Ray at ang kaibigang doktor naman ang kinontak. Shit! Bakit laging busy ang linya mo? Galit na inanginan ni Spencer ang hawak na cellphone na hindi makontak ang babae. Nagtatakang sinundan ng tingin ni Marian si Spencer. Parang di siya nito nakita nang dumaan to sa harapan niya. Dali-dali siyang tumayo at pinuntahan ng kaibigan. Mabilis pinunasan ni Rosalyn ang duha sa mga mata nang pumasok si Marian. Wala siyang maitago sa kaibigan kahit alam agad nitong umiiyak siya. Nakakaunawang nilapitan ni Mar ng kaibigan at niyakap ito. Iniyaan niyang maglabas to ng sama ng kay Spencer. I hate him. I really hate him. May gana pa siyang itanggi na wala siya natanggap ni message mula sa akin nung araw na yon. Nang gigigal na sambong ni Rosalyn sa kaibigan. Sa tingin ko nagsasabi siya ng totoo tungkol sa paghahanap sa'yo noon. Napabitaw siya ng yakap kay Marian at ng ang tingin nito. Ang alam niya wala ang kaibigan ng maghiwalay sila ni Spencer kaya nagtataka siya. Naalala ko. Tumawag si mama sa akin at sinabing may pumuntang lalaki sa bahay at mukhang mayaman. Kahit tinabanggitin ni Marian na hulaan na ni Rosaline kung sinong tinutukoy ng kaibigan. Inahanap niya ako at ang akala sa akin ka tumakbo noon. Ilang beses din siyang nagpabalik-balik sa bahay. nagbabaka sa sakaling makita ka doon. Nakagat ni Rosalyn ang loob ng bibig at nag-iwas ng tingin sa kaibigan. Ayaw niyang mabasa nito kung nilalaman ng puso't isipan niya. Everyone, meet our new intern. Pumalakpak ang babae mula training room para kunin ang atensyon ng lahat ng na empleyadong nararoon. Ginala ni Rosalyn ang tingin sa paligid ng naunang department. Karamihan ng nararoon babae at ilan lang ang lalaki. Tatlo silang empleyadong ipinasok ngayon at puro babae lamang din. Welcome! Sabay nabati ng karamihan nung naroon kina Roslyn. Tinandaan ni Roslyn ng mukha ng empleyado na hindi bumati sa kanila. Bumati siya sa mga ito, ngunit sinulyapan namang siya at nagpatuloy sa ginagawa sa harapan ng salamin. Alright, na-training naman kayo bago'y pinasok. Dito, right? Tanong ni Dexter sa tatlong intern. Siya ang assistant team leader doon. Yes, sir. Don't worry po at pinsan ako ng manager dito. Pinigilan ni Rosalyn na tumahas ang kilay nang marinig ang sagot ng kasabay niyang si Lourdes. Kanina pa nito pinagayabang sa kanila na pinsan to ni manager doon. Hindi niya rin alam kung bakit nakapasok ito ngayon. Gayong nasa rules ng kumpanya, bawal lang mag-anak sa isang department. Isa yon sa pinagbabawan ng abuelo para maiwasan ng special treatment. Agad ding lumapit kay Lourdes sa mga naroon at alam ni Rosalyn na magpapalapad pa pala mga to sa babae kahit bagong pasok lang sa kumpanya. Rosaline, makatagal kaya tayo? Pabulong na tanong ni Dina at biglang nandayat sa sarili dahil kay Lourdes. Gawin na lang natin tamang trabaho natin. Pabulong ding tugon nito ni Rosaline sa bagong kakilala. Pagkaupo ni Rosaline sa working table niya, marami agad pinagawa sa kanya at isa pang kasama para utos at pati ang kape sa kanila iniutos din. Samantala, wala namang gawa mga to dal sa kanila na itinambak. Ang pinsan umana ng manager, feeling boss at nakikipag-chismis lang sa mga naroon. Alam nyo bang dumating na ang anak na namayapang CEO at apo ng chairman? Ano na isang empleyadong babae sa kasama? Oo, pero balitang mahina at walang kakayang pamahalaan ng kumpanya. Sagot ni Lourdes sa mga naroon na animoy matagal na sa trabaho at alam ang mga nangyayari. Maraing naglapat ang labi ni Rosalyn. Alam niyang siya ang pinag-uusapan. Pero nagtimpi siya at gusto malaman kung anong kasiraan niya ang ikakalat ng mga naroon. Really? Kaya siguro hindi siya pinakilala sa lahat ng CEO nung nabubuhay pa ito. Nagkatawa na ng mga naroon dahil sa sinabi ni Freya na siyang nakilala naman team leader doon sa area. Bakit yung pinag-uusapan? ang maging CEO ng kumpanya. Hindi ba kayo nag-aalala na baka makarating sa kanya itong mga na sinasabi niyo sa kanya? Napatingin si Rosalind sa nagsalita. Sa pagkatanda niya, ito ang magaling sa department na yon. Alam mo Angel, porke magaling ka at matino, huwag kang kampante hindi ka matatanggal sa trabaho pag nagpatuloy kang magpabida. Bakit? May bala ka ba magsumbong sa may anak ng dating CEO? Matarin na si Tani Freya sa babae. Hindi ko ugaling magpabida at sumipsip para lang matas na posasyon. Ang akin lang di magandang sinisiraan patalikod ang isang tao. Lara na't siya magiging CEO ng kumpanya. Pangatwira ni Angel. Ha! Huh. Hintayin mo lang na makahanap kami ng mas magaling pa sayo. Pagpapatuloy kang pagkabayani, mapapatal si ka talaga dito. Umismed si Freya kay Dina. Dila nakate si Rosalyn sa narinig at sumabat. Anong mali sa sinabi niya? Kailangan nyo siyang bantaan gamit ang posisyon nga dito? Aba mukhang may bagong bayaning dumagdag sa department na to. Nang uuyam na, puri ni Freya kay Rosalyn. Miss, baka mapag-initan ka nila kaya tama na. Pabulong na si Tani Dina sa kasama, ngunit hindi siya pinakinggan ito at tumayo pa. Tsaka napansin ko lang din, lahat ng trabaho nyo tinatambak nyo sa aming mga intern. Pagpapatuloy na sinatinig ni Rosalyn ang laman ng isipan. Kumalakpak si Freya at dahandang lumapit kay Rosalyn. Ang ibang empleyadong na nararoon na papailing at naaawa sa dalaga sa so maaari nitong sapitin dahil sa paglalakas loob na kwestiyonin ng paraan ng trato na nakakatas doon sa mga baguhan. Tinabig ni Freya sa balikat si Rosalyn bago dinuro. Hey, you! Sino ka para kwestiyonin ng pamamahala namin dito, ha? Baguhan ka lang at ang binibigay naming task sa inyo ay part ng pagsubok sa trabaho ninyo. Naiintindihan mo? Pinandilatan pa niya ng mga mata. Pumaling ang mukha ni Rosalind sa kaliwa upang iiwas sa bibig ang nanagsasalita. Pasimpleng pinagpaganda ng balikat ko sa lumapat ng kamay kanina ng babae. Nang matapos tumagsalita, malamig ang tinging pinukol dito. Part of our work? Then bakit ang isa sa kasama namin walang ginagawa? Sandaling natigilan si Freya at napatingin sa pinsa ng kanilang manager. Which? Sino ka para questionin ng team leader? At bingi ka ba? Pinsan ako ng manager dito, kaya huwag kang tanga, ha? Mabilis, tinabig ni Rosalyn ang kamay ni Lourdes na dumuduro sa kanya. Ang pagtitimpi ng galit unti-unting nababawasan dahil sa kayabangan ng babae. Gulat at di makapaniwala mga naroon sa ginawa ni Rosalyn. Ang mga lalaki na pahanga sa katapangan ng dalaga. Si Freya mabilis nilapitan si Lourdes sa tinignan ng kamay nito kung nasaktan. Kahit pinsan ka pa na manager, hindi ka karapat dapat tingalain. Dahil sa ugali mo. Isa pa pareho lang tayo ng posisyon dito. Kaya't labas dito ang relasyon mo sa manager. Lalong natigagal ang mga naroon sa nakikitang tapang manalita ni Rosalyn. Isa pa paano ka nakapasok dito? Gayong isa sa rules ng kumpanya, bawal ang kamag-anak sa isang department. Tanong ni Rosalyn kay Lourdes pero kay Freya nakatingin. Napipilan si Freya at hindi alam ang isasagot sa baguhang tauhan niya. Hindi niya akalaing bukod sa tapang matalino din ng babae. Nagbulong-bulungan ang mga nararoon. Napantantong din kung bakit nakapasok doon ng pinsan ng kanilang manager. Di lang nila sa tinig kanina dahil sa takot na matanggal sa trabaho. Narito siya upang magtrabaho tulad ko pero anong ginagawa niya? Porke ba pinsan siya ng manager, hindi na dapat siya mapagod? Tanong mo rin ni Rosalyn kay Freya. How dare you? Sino ka ba para magtanong ng ganyan? Galit na si Freya at sinugod si Rosalyn. Ngunit tumarang si Angel. Team leader, huwag niyo pong mawalan ako ng respeto sa inyo. Bilang namumuno sa department na to. Tamang ating intern. Dapat maging patas ka. Matagal akong nanahimik sa hindi mo maayos na pamamalakad dito. Napahanga si Rosalyn sa tapang na ipinakita ng isang empleyado at ipinagtanggol siya. Bukod tayong itong tumayo para sa kanya. Buisit ka magbalot ka na ngayon din kasama ng babaeng yan at umalis kay sa kumpanyang ito. Halos naglabasan ng litid ng ugat sa leg ni Freya dahil sa galit. Napangisi si Lourdes sa taas noong nakipagtitigan kay Rosalyn. Mababasa sa tingin nito sa dalaga na she deserve it. Deserve nitong matanggal agad sa trabaho at may nadamay pa kaya dapat itong makonsensa. Angel, magsorry ka na lang para hindi ka matanggal sa trabaho. Huwag kang pakabayani para sa intern na yan pakiusap ni isa sa si empleyado sa dalaga at ayaw matanggal to sa trabaho. Hindi niya kailangan mag-sorry para lang manatili sa trabahong to. Sa ugalit kakayahan niya siyang nararapat na maging team leader sa department na to. Sabay na natawa si Lourdes at Freya dahil sa tinura ni Rosalyn. Ang tingin ng mga to ngayon sa dalaga na na ito. Napangiti si Angel kay Rosalyn at nagpasalamat. Ngunit malabong mangyaring sinabi nito dahil alam niyang matatanggal na siya sa trabaho at walang magagawang huli? Don't worry. Matagal na rin gusto kong umalis sa trabahong to. Huwag kang manghinayang kung matanggal ka rito dahil maganda na yung sa unang araw pa lang. Alam mo hindi ka binong dito? No. Silang dapat matanggal sa trabaho at hindi ikaw? Matigas na tura ni Rosalyn. Lalo lamang natawa si Freya at sumali na rin ng karamihan. Maging kalalakihan natawa na rin at ang tingin kay Rosalyn nasisiraan na ng bait. Bahaw ng ngiti ang sumilay sa labi ni Angel at naawa kay Rosalyn. Mukhang nasobrahan to ng confidence sa katawan at naisip na kaya niyang sagipin at ang sarili nito mula sa pagkatanggal sa trabaho. Mabilis pinigilan ni Rosalyn si Angel ng likumin nitong gamit at nilagay sa isang maliit na box. Aakala niya abutin pa siya na ilang araw sa department na to bago mabonyag ang tunay na estado niya sa kumpanya. Hindi niya hahayang mawala sa kumpanya ang tauhang matino at may puso. Rosalyn, ayoko na rin isiksik ang sarili ko dito at ayoko na makatrabahong tulad nila. Pinagpatuloy ni Angel ang pagligpit sa gamit. Galit na inagaw ni Rosalyn ng hawak ni Angel at saninghalan ito. No, manatili ka sa si department na to at silang dapat alisan ng trabaho. Tigagal na napatitig si Angel sa babaeng nagagalit. Mukha naman tong di nasisiraan ng bait, pero umaakto ng hindi tama. Anong kaguluhan ang nangyayari dito? Natahimik lahat na marinig ang matinis na tinig ng bagong dating na babae. Manager Leticia, mabuti't dumating ka na. Kanina pa nang ang bagong pasok na empleyada. Pati ang pinsan mo pinagsasalita ng di maganda. Sumbong ni Freya. Tumayo ng tuwed si Rosalyn. Sinalubong ang mapangmatang tingin ng bagong dating. Ngayon niya lang to nakaharap pero alam niyang girlfriend to ng pinsan niya. What? Paano nakapasok dito ang kanyang klaseng tao? Galit na tanong ni Leticia habang matalim ang tingin sa babaeng naging dahilan ng pagkaroon ng gulo sa naturang department. Excuse me, hindi mo muna ba aalamin na naging dahilan ng gulo dito bago magalit sa akin? Nanatiling tahimik ang mga naroon. Umawang ang bibig dahil sumagot si Rosalyn sa si manager. See? Ang yabang niyang manalita na para bang may mataas na katungkulan dito kung umasta. Kumapit si Lourdes sa braso ng pinsan. Nanunuri ang tingang ipinukol ni Leticia sa babaeng mukhang palaban. Tiningnan niya ito mula paa ah, hanggang ulo. Hindi ko na kailangan magtanong pa at nakakita naman sa itsura mong hindi niya babagay sa kumpanyang to. Umangat ang isang sulok ng labi ni Rosalind, pailalim na tiningnan ng babae. Hindi rin nakapagtataka kung bakit bulok ang pamamalakan ng team leader sa department na to dahil na rin sa manager. Rosalyn, nag-aalala hinawakan ni Angel sa braso ng babae para awatin. Nag-aalala siya na baka ilagay ang pangalan nito sa blacklist at hindi na makanap ng magandang trabaho. Nagpantig ang tenga ni Leticia dahil sa sinabi ng babae na insulto rin siya kahit galit niyang nilapitan nito. Hindi na paghandaan ni Rosalyn ang pagsampal sa kanya ni Leticia. Sa lakas noon halos mga palangka ng pisngi niya. Mabilis siyang dinilohan ni Angel at nag-aalala sinuri ang pisngi niya. She deserve it. Nakangising tura ni Freya Napailing ang ibang nararoon at naawa kay Rosalyn. Ang iba natawa dahil mayabang tingin sa huli. Which? Ang lakas ng loob pagsalita na ko ng ganyan. Hindi mo ba ako ha? Duro ni Leticia sa babae. Inalis ni Rosalyn ng kamay ni Angel na nakahawak sa braso niya at dahan-dahan lumapit kay Leticia. Lumuhod ka ngayon din at tumingin ng tawad kung gusto mong patawarin kita at hindi na alisin ng isa na matay dahil sa'yo. Tinuro ni Leticia ang sahig habang nanguuyam ang tingin. Bumuka ang bibig ni Rosalyn at tumawa pero walang tunog. Umangat ang dila sa lab ng bibig para mabalat ang piging. Tinamaan ng sampal nito kanina. Ako? Luluhod? Nanguuyam niyang tanong sa babae. May iba pa bang gagawa niyan? Nangaasar pang tanong ni Lourdes na nakatayo sa tabi ni Leticia. Ngumiti si Rosalyn kay Lourdes bago binaling ang tingin kay Leticia. Gusto mo akong lumuhod sa harapan mo? Bingi ka ba o tanga lang talaga? Di na ituloy ni Leticia ang sasabihin nang biglang umangat ang kamay ni Rosalyn. Lahat na pamulagat at tapasinghap. Hindi makapaniwala sa nakitang ginawa ni Rosalyn kay Leticia. Shit! Ang kapalatigas na mukha mo! Uy ni Rosalyn ng palad na siyang ginamit sa pagsuntok sa mukha ni Leticia. Umaaktong nasaktan niyo nang tumama sa mukha ng babae. Namilog ang mga mata ni Angel at pinigilan ng sariling matawa dahil sa nasaksihan. Tuwang-tuwa siya sa ginawa ni Rosalyn. Noon pa talaga gusto niyang makita na mapahiya ang manager nila. Sobrang taas kasi ng tingin nito sa sarili. Kasama mga alipores nito. Oh my God! Manager Leticia, ayos lang po ba kayo? Tarantang sinuri ni Freya ang muka ng dalaga kasama si Lourdes. Pakiramdam ni Leticia na hilo parang sandaling humiwalay ang kaluluwa niya sa katawan kanina. Mabuti't naging maaga pang pinsan sa pag-alalay sa kanya kaya hindi siya natumba. Nagpupuyos sa galit ang kalooban niya na malasahan ang dugo sa bibig. Hindi sampal ang ginante sa kanya ng babae kundi suntok kaya't nagkasugat loob ng bibig niya. Which? Galit na sinugo ni Rales sa Rusanin at gusto itong saktan. Ngunit nahawakan itong kamay niya at itinulak siya. Anong tinitingin ninyo? Hawakan ninyong babae niya at tumawag ng guard. Singhal ni Leticia sa mga nararoon habang sa pong nasaktan. Rosalyn, tayo nang umalis. Hinila ni Angel si Rosalyn sa braso at alam niyang mapagtutulungan ito roon. Umiling si Rosalyn at hinarap ang kalalakihang lumapit sa kanya. Alam niyang napipilitan ng mga tong sundin ng utos si Leticia. Kapag hinawakan niyo ko, lahat kayo, ipapatanggal ko sa trabaho natuod ang tatlong lalaki sa kinatatayuan. Biglang nalito. Hindi nila kilala ang babaeng nagbabanta, pero sa pananalita nito'y maotoridad. Huwag kayong pasisindak sa babaeng yan. Hawakan niya siya at paluhurin sa harapan ko. Galit na bulyaw ni Leticia sa mga lalaki. Kapag ginawa mo yan, kahit girlfriend ka ni Diego, hindi kita palalampasin, Leticia. Rumihi strong gulat sa mukha ni Leticia sa narinig. Sino ka at bakit kilala mo ang boyfriend ko? Kaya ba malakas sa loob mong kalabanin na at saktan dahil nilalandi boyfriend ko? Natawa si Rosalyn at mukhang biglang napraning ang babae. Tawagan mong boyfriend mo para makilala mo ko. Nandilisik ang mga mata ni Leticia. Galit na dinuro si Rosalyn. Huwag mo kong utusan. Besing taang boyfriend ko para lang kalad ka rin dito. Hindi ko na siya kailangan para ilang pasok at itapon sa labas. Ako ang tatawag sa kanya kung ayaw mo. Napamalagat sa Leticia ng itaas ng babae. Ang hawak itong cellphone at iharap sa kanya ang screen. Nakadayon na at anumang oras, sasagot na sa tawag nito. Dahil sa pagkataranta, mabilis niyang inagaw ang cellphone nito. Young lady, may problema po ba? Nabitawan ni na Leticia ang cellphone nang biglang may nagsalita at naka loudspeaker pa yon. Bigla siyang nalito dahil sa tawag ng lalaki sa babae pero alam niyang hindi yon sa Diego. Ilang segundo siyang natigilan sa kanahinuhang nangyari. Muling tumalim ang tingin niya kay Rosalyn dahil nauto siya nito. Which? Pagbabayaran mong mo ng akin at pananakit. Galit na inapakan ni Leticia ng paulit-ulit ang cellphone ni Rosalyn hanggang mabasag iyon. Hawakan ninyong babaeng yan. Mabilis sumarang si Angel sa harapan ni Rosalyn Kahit hindi niya ito kilala ng lubusan, hindi niya maatim na mabuli ng gusto ng mga nararoon. Si Dina na lang din tumulong sa kanya upang di malapitan si Rosalyn Mula sa kabilang linya, napamura si Jaime. Nang biglang naputo ng linya. Wala siya sa kumpanya ngayon, kaya hindi niya mapuntahan ng young lady. Dali-dali niyang tinawagan si Aldo upang tingnan kung ano nangyari sa department kung nasan si Rosalyn ngayon. Napatingin si Freya sa cellphone na binasag ng kanilang manager. Biglang nandaki ang mga mata niya na makita kung ano bang brand noon. Di magkakaroon ng ganong cellphone ng ordinaryong empleyado lamang. Siya na may mataas na posisyon sa trabaho, hindi pa niya afford yung bilhin? Gusto niyang awatin sa si Leticia sa nais itong gawin, ngunit hindi nakikinig at sobrang galit na ito. Pinagsasampal ni Leticia ang dalawang nagtatanggol sa babaeng gusto niyang saktan. Hindi siya makakapayag na hindi tumasaktan bago ipadampot sa mga polis. Lalo siya nagagalit dahil na ramdam na niyang sakit ng panga na nasuntok nito kanina. Tiyak na nagkapasa siya at di maganda yon sa kanyang imahe. Lalong nagalit si Rosalyn nang makitang hindi lumalaban ang dalawang babae sa ginawa ni Leticia sa mga ito. Hindi niya matulungan ng mga to dahil nahawakan na siya ng dalawang lalaki sa magkabilang kamay. Sakalang tinigilan ni Leticia ang dalawa nang mapagod na. Ayaw niyang ubusin ang lakas sa dalawa at kailangan ilaan sa babaeng naglakas loob na saktan siya. Nakangising inayos niyang magulong buhok bago marahang lumapit kay Rosalyn. Kahit magpumiglas to, hindi makakawala. Dahil hawak ng dalawang lalaki. Shit! Kung ilang sampal ang ginawa mo sa dalawang yan, ibabalik ko sa iyo mamaya. Angil ni Rosalyn kay Leticia. Tumawa si Leticia. Kasama ng iba pa at pinagtatawanan ng pagtatapang-tapangan ni Rosalyn. Leticia, baka masaktan ng gusto mga palad mo kapag ginamit mo sa babaeng yan. Hayaan mong akong gumanti para sa sa baliw na yan. Presenta ni Lourdes. Sinuri ni Leticia ang palad at pumilante ka mga dalili. Namula na ang palad niya at tiglimang sampal din yata ang naibigay niya sa dalawang gustong pakabayani para kay Rosalyn. Tiimbagang at nagalit ang ngipin ni Rosalyn nang lumapit sa kanya si Lourdes. Nang masampal sa nito ng isa sa pisngi, dumura siya. Are you done? Nang didiring dumayo si Lourdes kay Rosalyn, tumawa sa paan niya ang laway nito. Ew, hayop kang bruha ka? Muri niyang sinugod si Rosalyn upang sabunutan, ngunit hindi niya inaasahan ang gagawin ito. Sa lakas ng pagkasipa ni Rosalyn kay Lourdes, pasalampaktong natumba sa sahig. Kamay lang naman ang hawak ng dalawang lalaki sa kanya, kaya naigalaw pa ang mga paa. Nanlaki ang mata ni Leticia sa nangyari sa pinsan. Mabuti lang nagpresenta to kanina. Kung hindi, baka siyang mukhang palakang nakaupo ngayon sa sahig at nasasaktan. Sobrang nasaktan si Lourdes sa matamong siba malaki kay Rosalyn. Pero mas nanaig ang pagkapahiya sa sarili dahil nawala siya sa postura. Tinulungan siya ng mga naraong makatayo at alam niyang namumula ng hustong pisngi niya dahil sa hiya at galit. Natawa si Angel sa nakikitang itsura ng pinsa ng kanilang manager. Nang sugurin nito muli si Rosalyn, mabilis siyang kumilos. Kahit masakit pa magkabilang pisngi, tutulungan niya si Rosalyn. Gulo na akong gulo. Matatanggal din naman na siya sa trabaho, kaya't mas mabuting makaganti sila bago man lang mapatalsik sa trabaho. Ilang ulit na pamara si Rosaline na makita, pinagtulungan nila Leticia at Lourdes si Angel. Si Dina mukhang natakot na tumiyak na lang sa isang tabi. Mabilis niyang kinagat ang braso ng isang lalaki. May hawak na kamay niya kaya't nabitawan siya nito. Patakbong pumasok si Aldo sa department kung nasa ng among dalaga na makitang may kaguluhang nagaganap. Kasunod niya ang dalawa pang alalay niya sa pagbabantay sa dalaga. Manager, may paparating? Kinakabahang tura ni Freya. Mabilis, binitaw ni Lourdes ang buhok ni Angel at lumapit sa pinsan. Naitakip ni Rosalyn ang dalawang kamay sa muka nang itaas ang lalaking nasipa niya sa tuhod ang nakakuyom nitong palad. Ang akala niya lalapat na sa muka niyang kamao nito, ngunit ilang segundo na nakalipas, wala siyang naramdaman. Natakot ang mga nanonood nang bigla sumulpot ng isang lalaki. Sinalo ang kamay ng lalaki may gustong manakit kay Rosalyn, kasabay ng pagsuntok sa mukha ng empleyado. What the hell are you doing, ha? Huh? Nagangalit ang bagang ni Aldo habang duro ang lalaking binigyan ng isang suntok sa mukha. Sakalang natauhan si Rosalyn ng marinig ang tinig ni Aldo, ang dalawang guard pa niya nasa tabi na niya at alerto para protektahan siya. Ang lalaking na ni Aldo mukhang natakot na rin at di gumanti ng suntok. Ikaw ang dapat kong tanungin yan, Manong. Sino katbat mo sinuto ka, empleyado ko? Singhal ni Leticia sa lalaki na makabawi mula sa pagkagulat. Kabado nagpalipat-lipat ang tingin ni Freya kina Rosalyn at Leticia. Sa nakikita niyang mga bagong dating mukhang may akses sa kumpanya at nakapasok doon. Naningkit ang mga mata ni Aldo at galit ang tingin pinukol sa babaeng nagtanong. Aldo, that's enough. Tawagan mo ngayon din si Jaime at papuntahin mo dito. Pigil ni Rosalyn sa lalaki muli, nanlaki ang mata ni Leticia na marinig ang sinabi ng babae. Kahit tumawag siya ng guard para paalisin ang mga nanggugulo doon, walang sumunod sa kanya. Mabilis na kinuha ni Aldo ang cellphone. Tinawagan si Jaime. Wala kasi siyang kontak sa taong kailangan tawagan at ganoon din ang dalaga. Narito na kasi ako sa labas ng elevator at pupunta na dyan. Napatingala si Jaime sa elevator at tinintay na magbukas iyon. Kahit nasa conference room pa si Diego, iniwan niyang meeting nang matanggap ang tawag ni Jaime. Hindi niya alam kung ano nangyayari sa department ng nobya at pinapupunta siya roon. Kapag si Jaime ang tumawag, ibig sabihin emergency yon, kaya kailangan aksyonan agad ng personal. Malayo pa lang narinig na ni Jaime ang boses ng isang babae at hindi niya nagustuhan ng mga sinasabi nito. Hindi niyo ba ako nakikilala? Sino kayo at ba't nakapasok kayo sa kumpanyang ito? Galit na duro ni Leticia sa tatlong lalaki. Miss Leticia, ano pong ginagawa ninyo? Gulat na napalingon si Leticia sa lalaking bagong dating. Agad niyang nakilala ito at natuwa siya. Mr. Jaime, mabuti na mat dumating ka na. Tulungan mo ako sa mga nanggugulo dito sa aking department? Silunda ni Jaime ng tingin ko sa nakaturo ang daliri ni Leticia. Biglang bumagsak ang balikat niya na makita ang itsura ni Rosalind. Pagtingin niya sa iba pa ay magugulo din ang itsura. Napangisi si Leticia na makita dahanda ang lumapit si Jaime kay Rosalyn. Alam niya ang makakatikim na hindi magandang ito sa lalaki at baka nga masaktan din. Sir Jaime, hindi ko po alam kung paano nakapasok o natanggap sa trabahong babaeng yan at gumawa kagad ka ng gulo dito. Sinaktan pa niya si manager Leticia? Pagsasambong ni Freya sa ginoo. Mataas ang tingin ng lahat sa ginoo dahil sa kanang kamay ito ng chairman. Sinaktan niya siya? Tanong ni Jaime sa team leader. Naguluhan si Freya sa naging tanong ng ginoo. Malaki po ang gulong ginawa niya dito. Answer my question? Putol ni Jaime sa pagsasalita ni Freya. Parang nanlock ni Freya ang sariling dila at natakot dahil tumaas ang boses ng ginoo. Nagpasaklolong tinging pinukol niya sa si manager. Tumikim si Lourdes at siya na nagpaliwanag sa halip na ang pinsan. Mister, hindi po kasalanan ng mga narito kung bakit siya nasaktan at napagtulungan? Kasa napasinghap ang lahat ng bigla, sinampal ng ginawang babaeng nagpapaliwanag. Gulantang at mabilis na nilapitan ni Leticia ang pinsan na ngayon sa po nito ang pisnging nasaktan. Hindi makapaniwalang nagpatitig siya sa ginoo. Wala siyang ideya kung ba't nagagalito at sinampal pa ang pinsan niya. Mr. Jaime, why? Hindi po siya nagsimula ng gulo dito? Pinsan ko po siya at nagkamali po kayo ng tao. Tino ang sumira sa cellphone na yan. Nagangalit ang bagang nito. Naturo ni Jaime sa gadget na nasa sahig. Napatitig si Leticia sa cellphone na inapakan niya kanina. Napanunok ng sariling laway na makitang brand ng cellphone. Ngayon niya lamang iyon napansin. Pagangat niya ng tingin, napatitig siya kay Rosalyn. Kalmado tong nakatayo at blanko ekspresyon ng mukha habang nakatitig sa kanya. Lalong uminit ang ulo ni Jaime sa nakikita. Kaya pala naputol ang tawag ng dalaga kanina. Ako ang sumila sa cellphone niya dahil don't. Pigil ni Rosalyn bago pa may lapit ni Jaime ang para nito sa pisngi ni Leticia. Halos namutla ng dalawang lalaki may hawak kay Rosalyn kanina nang mapasunod si Jaime sa isang salita lamang. Sa isip ng mga to mukhang di nga nagbibirong babae kanina na magbanta sa kanila. Mr. Jaime, anong kasalanan ni Leticia? Tanong ni Diego sa kadarating lamang at naabutang nakataas ang kamay ng ginoo. Gustong sakta ng nobya niya? Naiiyak na lumapit sa Leticia sa nobya at nakahanap ng tunay na kakampi. Honey, hindi ko alam kung ba't nagagalit si Mr. Jaime sa akin sa halip na sa babaeng bagong pasok dito at gumawa ng gulo? Naningkit ang mga mata ni Diego. na insulto siya para sa kanyang nobya. Mr. Jaime, kahit ikaw pang assistant ni chairman, wala kang karapatang manakit na lang basta na empleyado dito. At ang girlfriend ko pa? Lihim na napangiti sa Leticia at nagbubunyi ang kalooban. Tiyak na hindi papayag ang nobyo niya na basta na lang siyang ganunin ng kahit sino pa roon. Paano kung ang girlfriend mo nagsimula ng gulo? Natigilan si Diego nang maulinigan ang pamilyar na boses. Nang humawa ng gitna ko may mga nagumpukan, daig pang nakakita ng multo na makilala nagsalita. Ano ang gagawin ng mga nangape kay Rosalyn kapag nalaman nila na ang dalagang apo ng chairman? Ano ang ganting ibibigay ni Rosalyn sa mapanghusgang empleyada? At sinong lalaking darating para daluhan siya? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.